Salamat sa lami nga grasya, Ginoo. Ito na po mga kabanat ang ating ulam ngayon. Sinabawang gabi po mga idol. Tapos mayroon akong tuyo na kasig. Tapos manggang hinog. Ito ang sausawan natin mga idol para sa tuyo natin. Lagyan natin ng suka. Suka at sili lang. Sili lang mga idol. Ito. Okay na ito mga idol para sa akin. Yan, tatlo, tapos pigaan natin ng kalamansi mga idol. Pati itong gabi ko mga idol, pigaan natin ng isa. Pampabango na din to. Bago tayo magsimula mga idol, gusto ko po munang i-shout out dyan sa may Gimaras, Iloilo po. Si Kabanat Sarajin Ilgario Laurelia. Shout out po idol at sa buong Iloilo. Kumusta ka mo nga tananda? Tamis king mangga dia sa Gimaras mga idol. Katilaw ko dia. Shout out yung tanan dia mga idol. Kaunta. Gutom na. Kanamit mga kabanat. Kaunta. Uga oh. Sausaw natin dito sa suka na manghang. Sarap mga idol. Yan mga idol, binigkis-bigkis ko po yan. Para naman po creative naman po ang sinabawang gabi natin. Yan oh. Lagay natin dyan kasi mainit pa. Sarap mga idol. Hindi ko na sasabihin sa inyo mga idol kung anong pinangkulay ko sa sabaw. Secret na yan mga idol. Akin na yan. Lambot. Mga talbos kasi ito mga kabanat. Purong talbos lahat. Yan o. Init. Tuyo. Ito yung tuyo na kasig mga idol kung tawagin sa amin dito. Bantok ug unod mga kabanat. Sarap. Painit mga idol. Bagong hain pa kasi ito oh. No? Uusok pa. Sarap ng tuyo ko oh. Sarap ng sabaw mga idol. Nakakabuhay ng dugo po.
Dalawang klase, may pula. Tapos ito, green. Solve na si Kabanat It sa mga ganitong ulam, mga idol. Kulang ang sili, hindi maanghang. Tikman natin ang mangga, mga idol. Ito po yung mangga na tinatawag na wani, mga idol. Tamis. Pero mas matamis pa rin po ang mangga sa Gimaras. Pahingi naman po, mga idol. Ito po yung native na mangga. Yung iba, sabi nila mabaho, pero sa akin, mabango. Parang durian ba? Juicy po. Tamis? Ubusin ko na ito, mga idol. Itong gabi, mga idol, tanim po ito ng tita ko sa bukid. Nung magpunta ako, naghingi ako ng mga talbos. Sabi niya, bayaran mo yan pag nagsahod ka na. Tagal pa eh. Sarap, tapos tuyo. Nako, serve na. Nakakapawis din kahit na simpleng ulam lang. Napa, mga idol? Kumo na mugod kay og kuan, gataan. Mo ning gi-ana ran ako. Sabaw ra largo. Ubos, mga idol. Tapos ulo ng tuyo. Excuse me po. Lumabas ang sipon ko, mga idol. Ito, ubusin ko din to. Gabi pa rin po ito, mga idol. Sarap. Sanay po akong kumain ng ganito, mga idol. Kasi kinalakihan ko po itong mga ganitong pagkain.
Mm. Ito, pwede namang itira to, hindi man masira. Inom tayo mga idol. Patir District, cheers po. Thank you Lord. Yun.